Hello, good morning! Happy Friday! Tomorrow is off day. So, napaka-init ngayon. So, I decided to cut my hair. Tiny! I'll cut my hair. I'll cut my hair like... Hindi ko naman siya puputulin. Lagyan ko siya ng style. Lagyan ko lang siya ng... Parang ano, parang lalagyan ko lang siya ng parang style lang ba. Wait, baby, oh. Lagyan ko lang siya ng style. First, come there. Hoy, no. Cut ko na to! Ay, my hair, magkakat lang ng init eh. Lagyan lang natin ng style. Kasi mainit. No. Like this. And then ang ganda ng ganito lang siya style. Kaso pipitin ko na. Mawawala na to. Lilaw. Okay. Hanggang dito. Bakit parang ang dawa pa ka niya? Parang yoko. Kaya lang ha. Wait lang. Ayan, ganito pala. So, like this. Hindi, puputulin ko siya here. Maka na ba? Hey baby, don't do this ha. Don't do this. No. No. Just say hi. Hi. Kasi baka magkaroon ng mahaba, maigsi, kailangan kong ayusin. O, diba? Ang hirap. Okay. Okay na. Puro bokeh na lang. Kakat ko na siya. Kiss.
Mahaba ba? Oh. Sorry, people. And the result. Whee! Parang wala ka ng bago. Okay ba? Okay ba? Parang hindi naman. Tingnan ko na lang mamaya. Okay ba? Wait, babe. Oh, kulit mo. Okay ba? Oh, wait. I just want to see my hair. Oh, hindi naman na wigsi dito. Gusto ko dito wigsi. Para wala na bago. Ganito naman. Gusto ko paano maigsi pa. Ito. Wait. Wait, please. Ganito lang. Wait for a while. Why are you crying? Pantay na ba? Mukha na akong buruga. Pantayin ko lang. And the result. Tada! Ayan, nabigsi na siya. Very light na. Parang kung nababawas eh. Ah, ayan na, okay na siya. Oh. Yeah. Okay na ba? Tingnan ko na lang mamaya. Okay na? Init, grabe. Inita, uy. Okay na? Oh, may style na siya. Hindi na siya yung plain ganyan, oh. I whip my hair like this. Okay na ba? Bakit kasi nabuho ko buhag. Oh, okay na yan. Basta may style na siya, hindi na siya yung straight lang talaga. Thank you. And if you like my hair today, just comment or heart or care, react, and then comment okay. Bye. See you tomorrow is Saturday, day off again. Bye.
Okay. Thinner na. Thin na siya. Bye! Love my hair.